Yo, what's up mga ka-gadget? Panibagong araw, panibagong content tayo. At ang gagawin nating tutorial ngayon is tungkol sa iPhone X Bypass iCloud 15.6.1 latest update. No? Ang gagawin natin sa kanya, ibabypass natin yung iCloud niya. So tara, simulan na natin. So bago kayo mag-proceed sa bypassing ng iCloud niya, siyempre kailangan muna natin tong baguhin yung serial at ipo-purple mode natin using itong iRepair. iRepair. Bulol. Tapos pagkatapos noon, pag na purple mode na natin siya at na-change na natin yung serial, saka tayo magpo-proceed mamaya sa ating pagba-bypass. So eto na siya, ganyan. So ang gagawin nyo lang dyan, siyempre buksan nyo na yung iRepair nyo. And yung aking serial, yan. Kakopy ko yung serial ko, no? And then, ire-ready ko lang siya para mabilisan. So ang gagawin natin dito, DPU mode natin yung unit using itong volume up, volume down, then power. Pagkapatay, hold natin yung volume down. Then, 1, 2, 3. Itawan yung power. Long press lang natin yung volume down. Then, DFU mode na siya. Purple mode natin siya. So ayan, nakita nyo, nag-purple mode na mga ka-gadget. So punta tayo rito sa serial niya. Paste natin yung ating bagong serial, then rewrite lang natin. Then scan natin. So ayan na, nagbago na yung ating serial. So after nyan, exit natin. So proceed naman tayo dun sa pagbabypass na. Sa pagbabypass naman, no, mga kagadget, ang gagamitin natin dito is ating MacBook. So, MacBook. And, syempre, kung ang cellphone nyo po ay iPhone 7 up, kailangan nyo lang ng normal cable. Pero kung ang cellphone nyo ay iPhone 6S to 6 Plus, 6S Plus, kailangan nyo ng DC-SD cable. So, dahil iPhone 6 ang gamit ko, ang kailangan ko lang ay itong normal cable lang. So after nito, ang gagamitin nating software na pang bypass is itong iBypasser. So ang gagawin natin dyan, boot naman natin ito into recovery mode. So by hold natin yung volume up, press natin volume up, down, then power. Wala. Ulit. 1, 2, 3. So, antay lang natin siyang mag-recovery mode. So, yun mga ka-gadget, kung gusto nyo pong mag-avail ng credit dito sa ating ginagamit na software, just contact Frederick. Frederick Menerales sa Facebook page niya po. Or pwede rin po akong i-PM kung gusto nyo pong magpa-bypass. No? Pero kung malayo naman kayo, pwede nyo siyang kontakin for remote. Basta meron po kayong MacBook. Ngayon kung wala naman, pwede nyo akong kontakin or pwede kayong bumisit dito sa aking shop. Sa mga technician naman, kung... Ha? Opo, opo. Nang ano po? Padala na lang sir para madali natin ma-presyuhan. Meron po kasi manghula ng price eh. Mahirap po yung pangkaraniwang sir kasi kung pangkaraniwang maraming klase yun eh.
Then dadala niyo yung unit, sir. Sige po. Ah, sige, sige po. So yun po, sa mga kapwa ko technician, pwede kayo mag-avail ay bypasser kay Frederick Menerales, no? Na napakabait, tuturuan nila kayo kung paano gamitin. So simulan na natin. So naka recovery mode na yung unit natin, mga ka-gadget. Then click natin tong boot DFU. Then start holding power and volume down. Then bitawan yung power. Makikita nyo naman, masusundan nyo naman siya. Dahil meron na siyang, ay, nabuhay. Kamali tayo, nagkamali. Gago! Ulit. Need natin uli i-recovery. Pag ganyan yung nangyari, recovery mode nyo lang po ulit. So, ayan. Hold. Power. Yung pagre-recovery naman sa kanya, volume up, volume down, press nyo lang tag-isa. Then hold mo yung power. Tayin mo siyang mamatay, mabuhay, maglogo ba? Tapos mamamatay uli, maglologo uli. After logo, yun na po yun. Magre-recovery na siya. Medyo matagal. Siyempre mga gadget, kung kayo bago sa aking channel, napadaan sa aking video, or napanood lang kung saan-saang lupalop ng website yung aking video, please subscribe and click notification bell para lagi kayong updated. So ayan, naka-boot mode na siya, naka-recovery mode na siya. So, click natin yung boot to DFU. Then start. Hold natin yung volume down and power. Then bitawan si power. Masusundan nyo naman. Try natin mag-DFU. Nabuhay na naman ang punyeta. Ayaw na lang itong patunan. So, kailangan natin i-boot uli, no? Boot as DFU. Kailangan kasi mag-DFU yan, mga ka-gadget. Kailangan di siya mag-logo uli. So, ayan. Nakapag-boot na tayo. Okay na siya. So, ang gagawin natin, skip na natin to kasi nakapag-purple mode na tayo at nakapag-change na tayo ng serial. Then after nyan, click natin tong boot. Ganyan. Yun. Yung lumalabas na yan, hayaan nyo lang yan kasi kung mahina yung internet connection nyo, lalabas talaga yung ganyan. Click boot lang tayo. And yan mga ka-gadget, successfully DFU, boot as DFU mode na yung unit. Then i-click naman natin dito yung boot po. Paano makikita ang boot po? Just click the box, no? Lagyan nyo lang yan ng check. Then makalalabas yan ang boot po. Then i-click nyo lang yan. Maglo-loading yan. So it means naglo-loading na yung phone. And mga ka-gadget, makaka-encounter kayo rito ng error. Ito yung tinatawag nilang internet connection error kuno. So based on my opinion para dito mga ka-gadget, at dun sa mga nakagamit na nito, kung ganito rin yung problema sa inyo, please comment down para makita nung developer nitong software na ito na ganito yung nangyayari sa inyo. Kasi
parang imposibleng internet connection kung 500 Mbps yung connection mo and ganito yung mag-error sa software na to. So I think nagkakaroon ng problema to between the server and the receiver. Yun. So kahit paano naman medyo may alam tayo sa internet connection. So yun yung ano, kumbaga yung pagbabato ng server galing doon sa server ng mga file papunta sa unit, nagkakaroon siya ng intermittent kung tawagin. So I think kailangan pa nila i-fix to. Then pag na-encounter niyo po yung ganun na error, mga ka-gadget, ang kailangan niyo lang i-click, huwag kayong mag-panic, no? And then huwag niyo rin i-close yung ano, yung software. Automatic pag click niyo, pupunta agad siya sa 89%. Then after 89% niyan, magwa 100 yan, successfully complete na yung bypassing. And isa pa po sa mga sa napansin ko dito sa software ng iBypasser, kung gagamit kayo, huwag kayong mataranta. Sa pawning po, walang mag-a-appear sa screen niya, naka-DFU mode lang yan. Second, pag nag-click kayo ng SH and activate, naka-DFU mode lang yan, ibig sabihin complete siya pero patay yung unit. Huwag po kayong mag-panic dahil yan ay naka-DFU mode lang. Ang gagawin nyo lang po dyan is tatanggalin nyo yung battery, then balik nyo yung battery, then i-on nyo, automatic, boom, maglo-logo na siya. Pag nag-logo na siya, automatic, diretso na yan sa home screen. Ganon po. Yun po yung exact na details na bypass complete siya. Kasi yung unang pagbabypass ko ng unit na to, after restart, nag-activation lang siya uli. So, tinry ko siyang i-restore or i-flash ng quick sa 3U tools pero bumalik yung dati niyang serial. So, kaya ang ginawa ko dito, inulit ko siya, ito na nga kinukuhanan ko. Dito lang sa part na to is voice over, ha, mga ka-gadget, kasi hindi ako nakapagsalita rito. And then, yun yung napansin ko sa kanya. Kung nakikita nyo sa screen, tinatanggal ko yung battery kasi completed na siya. Para sasaksak uli yan and i-on ko lang. So, automatic yan, mga ka-gadget, mabubuhay. So, yun yung nagiging problema ng software na ito. So, I think kailangan pa nila itong i-update or i-fix, no? Meron pa rin, ano. Pero, after naman ng bypassing, nagagamit mo naman yung unit, 100% perfect, walang problema, walang bug. About naman sa battery, okay naman. Matagal din naman malobat. And, tinest ko talaga bago ko i-dub itong o i-voice over itong last part kasi hindi ako nakapagsalita talaga dyan. At okay naman. Then, pinicturean ko yan and para i-send ko sa kanya. Para sa akin, more update pa, more fix pa dito sa software. It's my opinion. Sana hindi magalit yung creator o developer ng iBypasser. Ano? Siyempre, bibigay lang din naman tayo ng review dito sa mga software na gagamitin natin. I think ang problema yung pagbato ng mga file. So, yun mga ka-gadget, sana naiintindihan nyo at natutunan nyo kung paano mag-bypass ng 15.6.1. So, hanggang dito na lang. Peace out.